So tayo nga sa NBA season na ito ay 26 or 25 games in pa lamang tayo. 72 games nga ang nakaschedule na lalaroin ng mga NBA teams. Pero nga, ang ESPN nga ay naglabas na ng kanilang MVP race. Dahil nga di siguro ay medyo malapit na tayo sa kalahati ng season. Malapit na rin mag All-Star Weekend sa March na nga ito. So kapag malapit na nga ang ganon, mga All-Star break, ay naglalabas na nga ang ibang mga outlets, mga tulad ng ESPN, NBA, ng kanilang mga MVP candidates sa taon na ito. At hindi nga naiiba ang season na ito dahil meron na rin silang nilabas ng mga MVP candidates. Kahit na medyo kakaiba ang season na ito, tuloy pa rin ang kanilang MVP race na ginagawa taon-taon. So tingnan na nga natin agad ang ilabas ng ESPN kung sino ba ang kanilang choice sa MVP ngayong season. So reminder lang sa lahat, no, hindi pa ito official. Para bang katulad ng All-Star voting, may first return, may second return, may third, at sa panghuli nga yun ang magiging mga official na All-Star players. Ganun nga din dito sa MVP race na ito. Hindi pa nga ito official at pwede pa itong mabago. Pwede yung mga nasa top 5 mga MVP candidates ay mawala. Pwede na naman yung mga wala sa MVP candidate ngayon ay bigla na lang lumabas dahil gumaling nga sila throughout the season. So tingnan na natin. Para nga sa pangunang spot ay syempre ang pili din ng marami sa NBA fans na itong si LeBron James. Siya nga ay nakakuha ng 53 votes sa first place. Meaning kung sino ang pinakamaraming NBA player na may first place votes, siyang nanalo ng MVP. Katulad din niya nung last season, di ba may debate din kung sino ang magiging MVP, si LeBron ba or si Giannis. Si Giannis nga ay nakakuha ng 100 plus na first place votes. Tapos si LeBron nakakuha lang ng 16. Tapos na nagalit nga nun si LeBron, di ba? O ngayon naman, meron na nga siyang 53 first place votes kahit na hindi pa rin tayo nakangalahati dito sa season natin na ito. At meron nga siyang 13 sa second place votes, 23 naman sa third place votes, at 7 sa 4th at 3 naman sa 5th place. So total votes, meron nga siyang 99 na nakuha. At ang kanyang total points, MVP points ay 760. At ang pangalawa nga sa MVP candidates at sa MVP race ay si Joel Embiid. Alam naman natin na itong si Embiid ay maganda nga ang nilalaro ngayong taon. So very likely nga na pasok siya sa mga MVP candidates ngayong taon na ito. Umpisa pa lang ng season ay binubuhat niya na ang kanyang team at magaganda nga rin ang kanyang performances at napaka-efficient niya at medyo healthy nga siya ngayong taon na ito kaya nga't nga pasok siya sa MVP candidate. So ito nga si Embiid ay nakakuha nga ng 23 first place votes, 39 naman sa second place votes, 28 sa pangatlo, 6 sa pang-apat at 4 niya ang nakuha niya sa boto sa pang-5. Nakakuha siya ng 100 total votes at ang kanyang MVP points naman, 665. So yan nga ang naging resulta ng hindi pa official na MVP voting. Si Joel Embiid ay pangalawa nga. At para naman sa pangatlo, ang Denver Nuggets superstar na si Nikola Jokic. Isa pa rin itong big man na ito na napakaganda ang nilalaro ngayong taon. Napaka-efficient niya din. Kaso nga lang, hindi nagre-reflect yung kanyang magandang performance sa kanilang record as a team. Dahil nga, medyo hindi kagandahan ang kanilang record. Parang kung makikita mo ang kanyang stats ay parang ang top team sila sa Western Conference. Pero hindi nga. Anyways, ito nga si Nikola Jokic ay nakakuha nga ng 18 first place votes, 37 naman sa second place votes, 19 votes sa pangatlo, at 19 din sa pang-apat, at 5 naman sa 5th place votes. 98 ang kanyang total votes, at meron nga siyang total na 596 points. So very likely na yung tatlo na yan ang maglalaban-laban para sa MVP trophy dahil tatlo lang naman talaga ang pinagpipilian ng NBA, yung top 3 sa MVP candidates. Pero kagaya nga na sinabi ko kanina, hindi pa ito official. Pwedeng si LeBron ay bumaba sa pangatlo, umakyat si Embiid at maging number 1 si Jokic. Hindi pa natin sigurado, makikita pa natin throughout the season kung paano magpe-play out ang mga NBA players na ito. Anyways, basahin na rin natin ang pang-apat at ang pang-limang MVP candidates ngayong taon na ito. Para nga sa pang-apat ay si Kevin Durant, nakakabalik nga lang sa injury. Meron nga siyang 3 lamang na first place votes. Meron nga siyang 8 pagdating naman sa second place votes at 18 sa third place votes at 25 naman ang kanyang nakuha sa pang-apat na posisyon sa MVP candidates. At para naman sa 5th place votes, itong si Kevin Durant ay nakuha ng 21 votes. In total, 75 votes. At ito nga si KD ay nakakuha ng total points na 272. At para nga sa panglima ay nandiyan si Kawhi Leonard. Kaso nga lang, isa lang ang nakuha niyang boto pagdating sa first place votes, 2 naman sa second place, 3 naman sa third place. So magkakasunod, 1, 2, and 3 din. At sa pang-apat na place nga, itong si Kawhi ay nakakuha ng 28 votes.
At sa panglima, 30 votes nga ang kanyang nakuha. In total, siya nga ay nakuha ng 64 MVP votes at meron siyang 153 total points. So yan nga ang lima, ang limang MVP candidates ngayong taon na ito. Actually, 15 ang nilabas ng ESPN na kanilang MVP candidates. Kaso yung iba naman ay hindi or malabo nga na manalo ng MVP ngayong taon na ito. So mag-focus nga muna tayo sa top 3 MVP candidates ngayong taon dahil medyo dikit ang laban kumpara mo saan mga nakaraang taon na parang unanimous sa mga desisyon. Parang alam na agad kung sino ang mananalo ng MVP. Pero ibahin mo nga itong taon na ito dahil medyo dikit nga ang laban early in the season. So banggitin nga natin ang stats ng mga top 3 MVP candidates ngayong taon na ito. Para nga dito kay LeBron James, ang stats ni LeBron ngayong taon, uma-average nga siya ng 25.5 points per game, uma-average siya ng 8 rebounds per game, 8 assists din, at meron naman siyang 45% sa kanyang field goal percentage, 39% naman sa kanyang 3-point percentage, at 72 nga lang sa kanyang free throw percentage. So ayan nga ang stats ni LeBron at ang kanyang efficiency sa taon na ito. Kaso itong si LeBron, 26 games ang nilaro. Wala pa siyang namimintis na games ngayong taon. Nilaro niya lahat. So factor din yan pagdating sa MVP voting. Dahil minsan, onti lang nilaro kaya medyo mataas ang statistics nila. So keep in mind na ang mga games played ay factor din pagdating sa MVP voting. So ang team nga ni LeBron ngayon, ang Los Angeles Lakers, ay may record na 20-6, 20 wins, 6 losses. Pangalawa nga sila sa West. Nang una ang Utah Jazz with 20-5 record. Ang last 10 games ng Lakers, 8-2 ang kanilang record. Ang home record naman nila ay 8-4. Ang away record naman nila ay mas maganda sa kanilang home, which is 12-2 ang kanilang record doon. So yun nga ang statistics na itong ni LeBron at pati na rin ang kanyang team. Tingnan naman natin itong si Joel Embiid. Meron nga siyang statistics ngayong taon na 29.1 points per game, 11 rebounds per game, 3 assists per game. Meron siyang 54% sa kanyang field goal percentage, 37 naman sa kanyang 3-point percentage, 85 sa kanyang free throw percentage. At ito nga si Joel Embiid ay nakamiss nga ng iilang games dahil 20 games lang ang kanyang nilaro out of the 25 games na nilaro na itong Sixers. So ito ang Sixers ay 18-7 which is number 1 sa Eastern Conference. Ang last 10 games nila ay 8-2. Ang home record 11-2. Ang away record naman nila ay 7-5. So ayan nga ang resume nito ni Joel Embiid pagdating sa MVP voting. So far ano ang masasabi nyo guys? Comment down below. Anyways, tingnan na natin ang pangatlong MVP candidate which is itong si Nikola Jokic. So ito nga ang stats ni Nikola Jokic ay talagang MVP candidate na MVP candidate. Kaso nga lang, yung record nila ay hindi pang MVP ang kanyang laruan. Pero anyways, ito nga si Nikola Jokic ay nag-a-average ngayong taon ng 27 points per game, 11 rebounds, 8.6 assists per game. Meron siyang 56% sa kanyang field goal percentage, 40% naman sa kanyang 3 points at 85% sa kanyang free throw attempts. So very efficient itong si Nikola Jokic at naglaro nga siya ng 24 games ngayong taon na ito. Wala pa siyang namimintis na games so far. Ang Nuggets naman ang may record na 13-11 nga. Pang-7 nga sila sa Western Conference. At meron silang record na 6-4 sa last 10 games nila. Ang home record naman nila ay 6-6. Ang away record, 7-5. So yan nga ang mga stats na itong mga MVP candidates ngayong taon so far. Anong masasabi nyo guys? Tingnan nyo mabuti ang kanilang mga statistics at piliin nyo kung sino ba ang MVP nyo so far ngayong taon na ito. Comment down below kung sino ba ang MVP nyo at bakit. Explain nyo kung bakit siya ang napili nyong MVP so far sa taon na ito. So yun lamang para sa video natin ngayong araw. If you guys like the video, make sure to like the video. And if you not subscribe, syempre may subscribe ka na dahil everyday meron tayong mga NBA updates. So yun lamang. See you guys next video. Bye!